Welcome to my channel. Enjoy watching. Pag-abot rin tapos ng pagklase, pag-adal gutom ang abot. Bawal ang bahaw, bawal ang mga ekstrang pagkakan. Kaya sa rong hapon, bantang free time kami, game time, ang mga kaibigan ko, yung mga amigo ko man ng seminary, nag-decider na magsakat ni kahoy yung para maghapas ni tipong. Naman kami kita maman sa laokan rules na bawal magbunog ng tipong. Maris na tas minari naman yung tipong, malupuunin nyo. Dahil yung nga nyo, magbunga. So kinuami, and eventually, pag-abot ng rektor, nahiling kami gano'n naman sa tuktok. Nagbubunog ng tipong habang sa iba, nasa baba, nagsasalo o naghahanap na magbagsak. Tangani, paakon, inunang sabaw, kamusunan na naman. Without knowing it, ang kumpara ng rektor ni, sabi niya, dahil ikaw humali dyan, hanggang sa oras. Dahil kung umali dyan, dahil ka magbaba, ubusa yan, tipong na yan. Di ba ba nasa baba, ako nasa baba, kasi pagkako si amigo ko, sa muya ba na yan, dahil ka mag-arali dyan, sa kustay ko sinabi. Mga tugang, kung pag-iilingon ka mapangisi na kakasupog. Alagad, sa ibang ino nabasa, sinasabi ko, simply because bago lang sa kasimbagan ng gutom ang rason kung tanong inigo kan mga disipulos asin kay Banisos ang pagpirisip-isip kan buhoy asin pagkakankayan. The reason is not just about hunger, but the reason is their friendship, camaraderie. Imagine kung nagigiling ko kamo katong the chosen, kung nasa ng episode na kamo, ang journey ni Jesus with His disciples, bago lang kapos pagsakin, bago lang kapos pagtukdok, bago lang kapos pagpapamadji. Anong gawin as they go, their journey with each other, with His one's presence, may mga sumahan din sila. May mga, in a sense, layman's term, may mga kapilyuhan. Diba? Kung nailingon ng part na lang pagtalubunin tao, bago itong grabing magpapasaway, kundi siguro na hindi na at the same time gutom, ano nga yan, kuro ano na itong mga umoy, tada naman lang actually, sa komentaryo ko, tada na sana ito kan mga umoy, na ginuno. Kaya natin na parang kung kuro ano na, tada naman lang. Kung magandang habang naglalakaw. Diba sabi na kayo, kaupawan pa ng journey kapag nakon-galibanan. The same with Jesus. The same with the disciples. And at the same time, anong dawin na hininda, hining bagay niya niyo, hining mga uwi, kaya pigulo ninda, parang pisik-pisik, as in inibong libangan, nagumutak-umutak habang naglalakaw. Kan mga aking kami kayo, magkahiling sa sarong dote, makutima, pag nakahiling bayamas, nakatana yan, pag nagtagod si may sa diri, hoy, bumababa ka mo dyan. Anong ginig, nakalagal kami. Pero sa pulsabi, may bayawas na maghinog, maghilang. Di ba ganito ang pinapuntang childhood experience? Tugos man kita, ibig sa as human person, may inakot na inner child or the child within. Little lono, little na arong mo daw pagkita may edad na, kasi po may mga edad na mga kurang na, may little child within your heart na unaware or aware, unconscious or conscious, may nalumas niya. And you have to accept it. You have to embrace it. Because that's what we are. That's who we are.
Kasi kung man yan, paano man kita nagtanong ko? Paano man nato naabot ang stage na araw kani, ang edad na araw kani, ang maturity araw kani, if we did not accept or embrace the reality that sa pagkabuhay na still, that little child in us, panagos na nag-exist. Kaya kung pag-ihilingon tayo, iba niyang hinimukan mga disipulos ni Jesus. Pagkos pagbalga ng batas, ng Sabado, but more than that, because of their friendship, because of their camaraderie, that along the way, as they journey sa kasiri na sarong banwa, to teach, to preach, to heal, yaon at iribanan na mamagman. Yan ang primerong punto. Kaya brothers seminarians, sa gabos na bagay sa itong pagkabuhay ng seminaryo, make it sure that you create friendship among yourselves. Kasi pag-abot ka panahon, pag mga pari na din ka mo, mahal ibang masakot sa ito, kundi ang nambangsa. Even your parents cannot understand your struggles. Even your siblings cannot understand how we struggle, how we face the reality of life as priest, as a human person. Kundi sana, ang kapawpadi, iyo ang mga kasakot sa iyo. Kasi pangluwa, jumping board ko yan, seminarista, hindi pong pagtrato kan mga paraseyo na constant critic, vampires na hinaan ko na psychology, mga nagsisip-sipting lakas, nag-detrain min pagkabuhay ng tao because maniling pa lang. Yaw na naman yan si constant critic. Pwedeng hinahanap ang mga lakot, ang mga sala, ang mga pagkukulang, di ba? Kung maobserbahan ko ito, sa gapos na Dominican Semana, ang kaming Ebanghelyo, it's all about criticism kan mga iskriba, kan mga paraseyo, and ang constant na pagtugtog ni Jesus, dawa abang tagas kan buot ninda, abang tagas kan tayo ninda, because close-minded na sinda sa kaisipan na dapat ang batas ay batas. Kaya sinabi niya sa Las Pagkang Ebanghelyo, sabi ni Dangan nagsabi, ang aking kantao, which is Jesus, iyo ang kakurangnan kanisapan. The Son of God is the Lord of the Sabbath. Pagpapahiling na siya ang batas. Pagpapahiling na siya ang kapanuan, kan propesiya, and kan batas, di ba? The prophets and the laws. Ang kapanuan, the document is Jesus Christ Himself. Kaya kung pag-asabuton ta, mga tugang, pinahing din ni kagurangnan, pakukan at sa iyang komunidad, but on how He treated His disciples. Once, I have told you already, I have said during my homilies, pag-Sunday, na ang measure kan maturity ng tao is on how you treat other people. Ang problema minsan, the more kita naging success sa buhay, materially man yan o kung ano-ano pa man, the more we become indifferent. The more success, the more plaques, the more awards, na napuko ata, appreciation ng gobyerno, appreciation ng kinakban, the more kitang nagiging mapakabaw-abaw, our pride. Nawawala ang ikyong inaabot. Sa pinapaorog ang IQ sana. Matalino ako, dyan ka lang. I do not need your opinion. Iyan ang problema sa to. Kadang na tao din kung ang ginagabos, pag nalagaw ng IQ, ang EQ, napagkababa. Ano ba ang importante? Ang kaalaman o ang kadulungan? Ano ba ang importante? Ang laogan sa imong payo? Ang knowledge mo o ang laogan puso mo? Diba? Nag-create ang kaalaman sa payo because may kadulungan kita sa puso na hinahangad ta na makahanod kita. Kaya sinasabi ko sa pagkaklase, bago lang dapat halin sa libro ang sabuyang kadulungan, kundi halin mismo sa buhay ta on how we relate with one another, on how we treat one another.
Diyan masusukol ang maturity in sa mga tao. And diyan masusukol kung ano ang pinapahalagahan mo sa buhay mo, pinapahalagahan mo sa iyong puso. Diyan masusukol ang kabuutan ng tao. Diyan masusukol ang tunay na kadunungan ng tao. Diyan masusukol ang tunay na karakter na marahay ni sarong tao. Hindi ba gagawin mo ni Ina? The moment you embrace Jesus, the Word of God, na naging laman para makisunod sa tuya, yun din ang momento she embraced our human nature. O Mary conceived without sin, babae na pinanigan na ibahin ng kasalan, kinubos kita, tagani mo lang kita, din karahayan, din kabinian, din kadalasayan, o purity na inaabot. So, hindi pala, mahilig ka na, nandakula ko ng regalo, hindi para sa tuya. Kaya nga every Saturday, may devotion kita, kinalpila, sa September, kung hindi man maging maging tanda na kita pagano sinasabi ng Diyos, tanda ni makanoon na pugusod ang lamang saro. Are you Immaculate Conception? Tanggaling sabihin mo na mas maray ako sa iya? Are you the Immaculately Conceived para sabihin mo na mas marinig ka sa iya? Hello, come on, wake up! Mayong tao din kasagdan. Mayong tao din pagkukulang. Dahil taong madunong na mayroon ng kaluyan. As in mayroon ng taong mapa na dahil kakayahan na magkano. Tandaan niya ko yan. At ang pinaka-numero ng kalaban ta is our pride. Our kapakabaw-kabawan. As in huli dyan, hindi ka pakabaw-kabawan, magkukos sa tuya, ning pagkaraot, ang relasyon sa kadasal, ning pagkaraot, ning kapwa, and mind you, dito nangihiling mo ng tagana kita, mismo, ang pagkaraot kan sa diri mo. Your pride will eventually destroy you. Ang pagkunak mo, ang naraot lang kayo, ang kapwa mo. Paghuna mo gana ka na, paghuna mo pinakapuro ka na, no! Because eventually, i-unique ang maakot sa imo, and ikaw mismo ang nagpapabisto kung anong klaseng tao ka, kung anong klaseng kadulungan, kung anong klaseng pagkakaroon, o sinasabing kaaraman at iwaga. Kaya kung panatos ka sa Misa, mahalin talulog ni mga tugang. Tamang manandang ang sanisa mo responsoryo, ang kalurangan, harali sa gabos na minamapon sa salinya. Ang pagpapon sa mahal na Diyos, pwede pagmagandaba, pwede pag-agal ng biyaya, pwede pagkapasalamat, itong tao may kapakumbabaan. Because through our humility, we empty ourselves sa mga bagay na pwede makaraang sa atin. Tama pa na mag-achieve ka rin mga bagay sa ating abad, materially, intellectually, honor, fame. Alagad, dilibod ba ka nila na ang pinaka-importante sa kapos, bako iyan. Kundi, ang sa iyong karakter, ang sa iyong kapwa, kung paano mo sila pagpatubo. Iyo yan ang sa sponsoryo, iyo yan ang Ebanghelyo. Harami, permi ang Diyos sa mga taong minakapos sa iya sa kanan ng kapakumbabaan. Amen. Patigod po, mga ito na mamimig kita sa Diyos sa tuyang Ama, nagapon sa ito gabos, bilang mga-aking niya, sa gabos na daw, kansa ilang pagkabuhay. Tawa na sa biyaya, marahay na sa Lord, pagbuhay, pamilya, asin, at tuon. Tanganin sin niya kalamang
sa inda, iyan magkapos tugon maira sa ilang kapwa. Inihinahagan ni Huling Kristo sa mong kakuranglan. Bago po ang rekomendasyon, na pa sa iyo, as a bendisyon ng kamo, ng Diyos sa makakamhan, ang Ama, ang Aki, as in ang Espiritu Santo, lakaw sa katuninongan, as in pagkamuot ni Kristo.